Hi guys! Welcome back to my channel. And for this video guys ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng audio sound effects sa ating mga ginagawang videos. Katulad nito. Oh, no, no. Saka ito. Yan guys. At ngayon guys ay sa mga lalo na sa mga baguhan sa YouTube, sa mga small YouTubers na katulad ko, please panoorin nyo tong video na to para kahit kunti makatulong ako sa inyo kung paano maggawa ng mga audio sound effects sa ating mga ginagawang video. At kung napadaan ka sa channel na to, please paki-subscribe and i-click mo na rin yung ating notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating mga ginagawang video. At sana please panoorin nyo to para matuto kayo. At kahit paano, kahit ako, bago pa lang ako sa YouTube, pero meron akong kunting kaalaman sa pag-i-edit at sa paggagawa ng mga ganito. Kaya ngayon ay share ko sa inyo yung konting kaalaman ko at sana po makatulong ako sa inyo. At please watch this video till the end. Ngayon guys, andito na tayo sa ating application guys. Hanapin lang natin yung apps na KineMaster yan. At antayin lang natin guys kasi maglo-loading pa siya. Cut. So andito na tayo sa ating apps na KineMaster guys. Antayin lang natin guys kasi naglo-loading pa siya guys. Yan. Yan, magalaw yung ating video dito. Yan. Tapos hanapin natin, i-click natin yung naka-plus guys, yan. Tapos itong nakalagay na 69 guys, yan. Yan guys. Tapos yan, papasok na tayo sa ating apps na KineMaster guys. Yan. At syempre pag maglagay tayo ng audio guys, syempre may video tayo guys. Kaya hanapin, maglagay muna tayo ng video guys. Yan, medyo blurred ang ating video. Yan, nagano na siya. Yan guys, hanapin ito yung media guys. Maghanap tayo ng mga video guys. Yan, mga ganyan guys. At piliin natin tong video na to guys. Hanapin natin. Yan, mukbang. Yan, ay medyo mahaba ito guys. Medyo mahaba itong video na to guys. Kaya pwede natin tong palitan guys. Tanggalin muna natin. Palitan natin siya guys, yan. Maghanap muna tayo dito ng video guys para madali natin ilagay sa ating, para madali malagay ng audio guys, sound effect. Yan, malaki yan. Ito pwede nito guys, ibalik muna natin sa dulo guys. Scroll up muna, scroll muna tayo sa dulo. Yan. At make sure guys na naka-download na kayo ng mga sound effect guys. Para pandali lang na tayo magano, madali lang na may download yung guys. Sa sunod nating video guys, ituturo ko sa inyo yun kung paano mag-download ng sound effect sa ating video. Ngayon guys, punta na tayo dito sa ating audio guys. May audio nakalagay sa gilid guys. Diyan natin makikita yan, yan sa gilid. Pindutin lang natin yun. Tapos ngayon pagdating dito guys, ito na yung laman ng ating ano guys, mga sound dito, music. Pwede ka rin maglagay ng mga music. Hanapin natin yung albums guys. Kasi doon nakalagay yung ating mga sound effect na download natin dito guys. Sunod nating video guys, tuturo ko sa inyo guys kung paano mag-download ng sound effect. Hanapin natin yung album siya, scroll up natin yan. Ayan. At nandito na guys ang ating mga dinownload ng sound effect guys. Yan, mga ganyan. Yan guys, pindutin natin yan. Tapos i-play muna natin yan. Tapos pindutin natin plus guys para papasok siya doon sa ating video guys. Ayan, pumasok na siya guys pag pindutin mo yung plus. Yan. Play mo natin guys kung tutunog ba siya guys. Oh, no, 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 no. Guys, diba? Narinig guys na tumutunog siya. Ganyan lang pagkadali ang paglagay ng audio sa ating mga video guys. At ngayon, maglagay naman tayo ng isa guys para maano nyo guys. May tawan mo natin yung isa. Ibaba mo natin. Ngayon, maglagay mo natin tayo ng isa guys. Magdagdag tayo ng isang audio guys. Sound effect. Punta muna tayo sa audio. Yung audio yan. Tapos sa album. Yan, ganyan. Tapos hanap na naman tayo ng mga sound effect guys na dina-download natin guys. Madali lang na i-download yung guys. Turuan ko kayo guys sunod ng video guys. Ngayon itong uno, ito yung ano natin kasi kadalasan yung ginagamit ngayon eh. Yan. Oh, no.
Yan guys, yan. Diba, narinig nyo guys? Yan guys, matapos na guys, meron pa rin guys. Punta lang tayo dito sa ating export, yan. Pindutin lang ito sa gilid guys. Ganyan lang guys. Tapos na yung ating video guys. Sa sunod ng video guys, tuturo ko sa inyo kung paano maggawa ng mag-download ng mga sound effects sa ating mga video guys.